once again. Good morning everyone! Magandang buhay! Nandito po tayo sa tabi ng seaside. Magpaparaw lang po. Ayan po, tingnan nyo, napakaganda. Ayan po, oh, nakaka-relax. Sa umagang kay ganda dito sa tabi ng seaside. Ayan po, ang pinakamalaking patawat dito sa Jeddah, Saudi Arabia. Tingnan niyo po, wow, ang ganda. Diba po? Buhay na buhay po ang dagat natin. Ayan po, nagpapahangin po ako. Wala po stress release po. Then paaraw na lang din po ako. Para mawala po ang pagod. Yan po, lakad lang po, pinagmamaster ko po ang magandang dagat at ang building. Yan po, patawat. Uy, ayan, si pare namimilmit. Uy, ang dami pa namimilipit dito kasi marami pong isda rito nahuhuli. Ayan po, tingnan niyo po kalaki ang dagat dito sa Jeddah, Saudi Arabia. Ayan o, ang sarap pumasyal, ang sarap mamilmit. Ayan po, pinapakain po nila ni yung isda para dumami at magmanak pa. Then, yun po, araw-araw po nila ginagawa yan. Yan po yung highway papunta sa kabilang kanto. Ayan po, pinapakain po niya ang mga isda ng lubos na tinapa. Ayan po, pauwi na po ako. Araw po para gumanda. Butis. Charot. Charot lang. Ayan po yung natin, mga container na galing sa iba't ibang bansa na inaangkat dito sa Saudi Arabia. Then, binibenta po nila lahat yung produkto. Maraming salamat po. Yan. Hindi ako queen.